Sa pangunguna ng Department of Science and Technology Information and Communications Technology Office, isinagawa sa Lingayen, Pangasinan ang IT-BPM Roadshow. Sa temang showcasing digital opportunities in the countryside, nabigyan ng pagkakataon ang gobyerno, industry players, academe at stakeholders na marinig ang bawat isa. This time, gusto namin ma-highlight doon sa mga BPO companies kung anong meron dito sa Pangasinan at ma-explain din doon sa mga bata dito kung ano yung mga career na pwede nilang ma-pursue that they can actually pursue in this industry. Ang Pangasinan ang isa sa mga nakitaan ng potensyal upang mapabilang sa kanilang next wave cities. Karamihan umano sa mga BPO company ang nagsisimula ng maghanap ng mga lugar sa labas ng Maynila. So napupuno na talaga Metro Manila and one of the things we have noticed is that the employees working in Metro Manila are from the provinces. So what we'd like to do is bring the centers to the provinces instead of the employees or the people from the provinces to go to Metro Manila. So dito na namin lalagay yung mga BPO. So ang gusto namin mangyari, maging ready yung isang lugar. Isa pa umano sa mga layunin ng roadshow ay ang maipakita ang kagalingan ng mga Pangasinense, lalo na sa industriya ng IT-BPM. Dahil dito, ilang tips ang ibinahagi ng mga tagapagsalita sa naturang aktibidad. First, you always try when you put a startup, you start with pain. What's the problem you wanted to solve? And then number two, you find a team that could help you grow your idea from one level to another. And then third, as I was saying, join competitions, join different events that would help you empower you and help you be knowledgeable and get mentors for the young one. If you're interested in getting into the game industry, number one, make a portfolio. Make games. I mean, kahit na college ka pa lang ngayon, you can make simple games. You make the games. Okay? And then, apply. If you want to work in a game company, go apply. You know? Minsan kasi nahihiya tayo. Parang, baka kulang ang skills ko niyan. You'll never know until you try it. Okay? So just go, try it. Samantala, ikinento naman ni Emerson Fabia, web developer ng informatics, ang kanyang naging tagumpay mula sa pagiging ambulant vendor. Aniya, nagsara umano ang kanyang dating pinapasukan kaya napilitan siyang makipagsapalaran sa Maynila. Sa kasamaang palad, lagi umano siyang bumabagsak sa interview kaya bumalik na lamang ito sa paglalako ng balot. Nang malaman ang web development training ng TESDA, agad niya itong sinubukan hanggang sa gawin siyang halimbawa ng TESDA noong SONA 2013. Kung sumablay kayo sa ibang bagay, sa ine-expect nyong trabaho, magsubok kayo ng iba, yung gamitin nyo rin yung ibang skill ninyo, baka yun ang mag-click. Basta gumawa sila ng way para maging productive yung oras nila. Ayon naman sa mga estudyante, napakalaking tulong ng roadshow sa pagkakaroon nila ng karagdagang kaalaman hinggil sa mundo ng teknolohiya. Isa sa mga natutunan ko sa event na to is yung kung ano nga ba talaga ang meaning ng IT-BPM and siyempre yung mga processes and kung ano talaga ang IT industry. Umaasa ang pamunuan ng DOST-ICT-O na sa pagtatapos ng kanilang roadshow ay siya namang panimula ng mas paglago ng industriya ng information technology at BPO sa Pangasinan. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.